So guys, andito na yung mga tropa natin, mga naka-big bike. Kaya sila Chris Roms, Sir Leopoldo. Yun oh, yun talaga oh. Chris Roms. Tara, di tayo. Sir Kenneth. Tara, dito. Turo mo nga ata. Mag-park. Apat pa lang sila, yung iba wala pa. Hello. Yan, naka-uniform ako ngayon. Ha? Sabi yan. Ito po. Ito yung vehicle car ng motor. Sir. Hello. Shoutout po. Ano pangalan mo, sir? Arts Words, sir. Ha? Arts Words. Okay. Opo. Vlogger ka din? Opo, vlogger. Oh, yung vlogger pa rin pala. Okay. Oh, meron pang iba. Tara po kayo dito. Ayun na. Ayun na sila, tatlo lang sila. Ito si Asi. Yan. Ito. Ricky. Ito si Quintero Valdez. Diretso. Ay, assist mga sila. Yun oh. Okay, tatlo lang yung dumating. Si Asi from Cabanatuan pa yan. Grabe. Kami naliko. Ha? Papunta kami Urdaneta. Oh, ba't pumunta pa kayo Urdaneta? Oo. Ha? Magdapat palayo yung ano. Oo. Kaya pala tumagal kayo. Malintado namin. Hindi, nag-share akong location sa kanya. Ito si Quintero Valdez. Oh, yan. 5 minutes later. Kain lang kayo ah. Bagoong gusto nyo? Okay na yan. Yan. Ito, yan fried rice tapos yung ano, yung isa rice na plain. Oh. Vlogging. Sige, kain kayo. Ayun. Yung inaantay ka nito, si Asi oh. Siya. Ay, Yung inaantay ka. sarasi. 2 hours later. So guys, tapos na kami kumain kaya pumunta kami ngayon sa Manawag. Hanap kami ng coffee shop doon or milk tea. Milk tea at doon kami tatambay kasi mainit eh. Papalamig muna kami. Yan yung mga motor oh. O diba, papogi. Pati ng mga driver. Oh. Ayan na. Okay. O tara, let's go. Alis na kayo ma. You know. Oh. Sige. Tara. Let's go.
Tara. Itong ride na to isa wala lang, parang chill ride lang. Kumain lang kami sa bahay. Tapos ngayon hahanap naman kami ngayon ng ng palamig. Asa na? Nakawayan mo ba? Nakawayan mo? O sige, antayin natin doon. Dito natin antayin sa kabila. Sa kanan tayo, tara. So, dumating na si Sir Leopoldo nung humabol siya. You know? Okay. Sir, buti nakahabol ka. Punta tayo Manawag. Tara. You know? Sarap talaga mag-ride pag marami kayo. Saya-saya. Ayan guys, malapit na kami sa Manawag. Iba talaga pag marami kayo. At ibang-iba din kapag solo ride mo lang. Boring kasi pag mag-isa lang eh. Walang thrill. Katulad nito oh. Bakbakan. Diba? Saya. Hanap lang kami dito ng mapagtatambayan, mga milk teahan, ganon. Alright. Andito na kami sa Manawag. Ayan. So hindi na kami papasok sa simbahan. Hahanap na lang kami ng mapagtatambayan. Saan tayo? Ha? Ha? O sige. Kaya lang baka dito meron. Oo, kaya lang di ko talaga abisado rito eh.
Ayun o, dun o, milk tea. Milk teahan. Ayun o. Ha? Oo. Tara. Oo. Ha? Yan. Sir oh. Motoyorski. Ito si Chris Roms. Ako si Motoyorski. Sa inyo to? Ay. Ayo, sige. Okay, dito na kami tatambay guys kasi medyo ano, okay naman dito. So, meron tayong nakilalang isang vlogger ngayon from Italy. Isa siyang OFW, so vacation niya ngayon. Ito si Kabayan PH. Yan, yung YouTube channel niya yan, sir. Subscribe kayo sa channel niya, guys. Okay. Ingat sir ha. Ingat sir. Okay. Lipat na kami sa may ano, sa may bypass Ordaneta, yung milk teahan doon. Bite and sip 'yon. Yun o. Pogi talaga oh. Yun o. Ayun o. Pogi talaga oh. Ayun o. Ay. Akala nyo ha, pinauna ko lang kayo. Mamaya sibak kayong lahat sa akin. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Lumagpas kami. Hataw kasi kami ng hataw. Nangiya ka. Ang bilis natin eh. Lumagpas na pala tayo, boys. Tara, balik tayo. Yan na yan eh. Sundan mo ako. Andyan lang sila sa gilid. Oo, nasa gilid lang sila. Dito na sa gilid eh, oh. Lumagpas na. Oy, bilis kasi namin eh. Saan napunta si Chris Rom? Sa ano raw eh, Manawag. Ayan guys, titesting niya yung ano, motor natin. Sa flyby niya. Yan si Asi. Asi.
Ang ingay pala. Ang ingay pala. Ang ingay pala. Dito tayo sa kabila. Tatawid ako sa kabila. Hindi ko pa kasi naririnig yung ano motor ko tunog ng motor ko na ibang driver. Grabe. Grabe. Ang layo na, nadidinig ko pa. Halimaw animal. Di ba? Ang ganda pala ng tunog nun. Grabe. Hay. Grabe. Lakas. Oh, di ba? Pogi. Hay. Ano, kamusta? Ha? Kamusta naman? Low power pa yun. Ay, low RPM pa 'yon? Low power lang yun. Naka-low mode ako. Pero grabe, ang ingay. Alam mo na. Ang ingay puta. Ha? Kasi pag parang yan yung narinig ko ng mga nasa Clark ako. Ingay. Oo. Sa upseat mo, may isang pair. Oo. Parang sa pakiramdam. Ang ganda nga Nakayuko ka na Ilan na tinakbo mo? Nung nandun na ako, ng 150 na. Taas sa loob. Nag 160 dito. Akala ko sasalpok ka doon. Ang bilis nagre-race track kasi to Ano ko na yung pakiramdam ng Oo. dati nanulula ako. Pero nung nagtatagal na sa truck, nasasanay yun. Oo. Bilis 160 kaya palang ganda na ng tunog. Nakalow power naman Naka-low mode pa. Basta pag maingay na, Oo, ang ganda nga You know, ZX25R. ZX25R ni Sir Ricky. Oh, wala ka ng gas. Bawian mo, pre, bawian mo. Ako nga din, gusto ko rin ng tahimik ka mo. Nagigil ka. Nakakahiya kasi. Oh, huwag mo sabing iikot pa ka. Wala na. Ayun na. Oh. You know? Ha? Brother, bawi. Ikaw naman. Ha? Oh. Iba-vlog niyan. Ito yung ZX25R na 2022. Aba, 2022. So walang pinagkaiba. Wala. Ayun decals lang pala pinagkaiba. Ayun may red tsaka white. Yung sa'yo 2020 ano yun? 2021 yung kaya nang isa. ZX25R na 2022. Yan. Ito naman yung 2021. Yan, ZX25R 2021. Yan yung mga member ng Moodle. Yan. Ito, Ninja 400 bagong member. Yan, Z900. Yan guys. O diba? O yan nagchichikahan sila. Yan
Papunta na kami Dagupan. Oh, dito ka. Mas malapit. Oo. Sige, una na kami ha. Okay. Ingat kayo, sir. Ingat kayo, sir. Sir. Ingat kayo, sir ha. Ingat kayo. Oo, oo, oo. So tapos na yung town bike namin at nag-try lang kami ng flyby. So i-upload ko rin to soon. Sir, ingat kayo sir ha. Tayo. Dito ka na. Sige. Oh, Chris Roms. Ingat kayo ha. Ingat kayo. Kunti nga lang kinain mo eh. Ay, nag-tiktok ka lang. Oo, walang ano man. Oo. So susunod ulit, meron yan. Sige, ingat kayo ha. Oo. Sana nabusog ko sila sa luto kong malupit. Kapal ng mukha mo. Parang lasang tuba eh. You know. You know. Hindi. Sige. Sunod na kami. Anong pangalan mo? Joyce. Rejoice. Target lost. Get up, get down, mix that sound. My DJ break it down. Get up, get down, mix that sound. My DJ break it down. Get up, get down, mix that sound. My DJ break it down. Get up, get down, mix that sound. My DJ break it down. Sa araw-araw na gusto pang laging makita, isasabi ko sa'yong paglalambing. Anong pangalan mo, ma'am? Ha? Rona. Diga dito lang kayo. Kasama kayo ha sa vlog ha. Oo, pwede. Diga. Sir, pangalan mo, sir? Carlos. O, tara. Tara. Hindi, dito ka oh. Dito ka oh. Yan, dito ka oh. Yan, dalawa kami oh. Tara. Oo, kasama ka. Okay. Sige, ingat kayo. Tara. Dito, dalawang motor. Yan oh. Okay. Ingat kayo ah. Sige. Ay, may boyfriend ka na? Akala ko wala. Joke lang. Yeah, boy. Oo, sige. Brother. Okay. Sige.